your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Minsan ay bumisita ko sa isang hotel para mag-relax at kumain. Binasa ko ang menu at umorder na ako ng isang simpleng meal. After 20 minutes, isang grupo ng mga babae at lalaki ang dumating para umorder din ng pagkain. Makalipas pa ang ilang minuto, laking pagtataka ko dahil nauna pang iserve ang in-order nila. Palihim akong nag-observe habang kumakain sila. Masayang-masaya ang lahat, malakas ang tawanan, at ang isa sa kanila ay nagyabang pa ng ganito. Alam nyo ba, ang dami kong kakilala dito sa loob ng hotel. Marami akong koneksyon kaya tingnan nyo, ang bilis dumating ng order natin. Parang bigla akong nainsulto sa narinig ko. Ganun ba sa hotel na to? Palakasan talaga? Ang tagal-tagal ko nang naghihintay pero wala pa rin yung order ko. Nang umabot na sa anit ang pagkabwisit ko, tinawag ko na ang waiter para magpaalam. Waiter, ba't ang tagal-tagal naman dumating ng pagkain ko? Bakit nauna pang iserve ang pagkain nung nasa kabilang mesa, samantalang nauna pa akong dumating sa kanila? Ika-cancel ko na lang yung order ko dahil parang wala naman akong gana. Reklamo ko sa waiter. Agad namang sumagot ang waiter sa akin. Ma'am, pasensya na po kung matagal ang inyong paghihintay. Ang order niyo po kasi hinahanda mismo ng aming chief chef kumpara sa order nila na prepare naman ng aming mga trainees lang. Ginawa po namin ma'am na espesyal ang paghahanda sa inyong pagkain dahil ito po ang bilin sa amin ng may-ari ng hotel. Paliwanag ng waiter. Nagulat ako sa aking narinig. Hindi ko alam na ang hotel pala na yon pag-aari ng isang dati kong kaibigan. Nakita pala niya na pumasok ako sa hotel. Hindi niya ako agad na binate dahil gusto pala niya akong sorpresahin. Maya-maya lumapit na sa table ko ang 6 pang mga waiter at ang may-ari ng hotel para asikasuhin ako. At matapos ang aking mahabang paghihintay, ang simpleng pagkain na napili ko noong una ay napalitan ng isang 5-star meal. Habang nilalasap ko ang mga nakahanda, may narinig akong bumubulong sa kabilang mesa. Parang naiinggit sila sa special treatment na ibinibigay sa akin. Sa loob-loob ko, mas malakas kasi ang koneksyon ko. Deadman na sa mga nagyayabang kanina mula sa kabilang mesa. Basta ako, ninanamnam ko na lang ng husto ang napakasayang araw na yon. Sa buhay natin, meron talagang mga taong tila nauunahan ka sa karera ng buhay. Nag-e-enjoy na silang kumain, humahalakak na, magyayabang sa magagandang bagay na meron sila. Habang ikaw, naghihintay pa rin sa iyong magiging kapalaran. Maaaring mapaisip ka pa ng ganito. Diyos ko Lord, kailan ba ako siswertehin? Hanggang kailan ba ako maghihintay? Grabe mukha na talaga akong kawawa sa buhay. Ang hindi mo alam, nakamasid at nakikinig ang Diyos sa iyong mga hinaing. Maaaring may katagalan talaga ang paghahanda ng iyong mga biyaya
Dahil hindi niya hangad para sa'yo ang basta-basta lang. Kaya huwag kang mawawala ng pag-asa. Huwag susuko sa paghihintay. Pasasaan pat, maihihain din sa'yo balang araw ang 5-star meal ng iyong buhay. Ang kwentong ito ay mula sa isang trending Facebook inspiration story na isinulat ni Shachin Shah. Yan, kasi Yan. gagawin po natin ang realization talaga dito, mag-establish po tayo ng connection. Actually, wala naman po talagang masyadong malalim na mensaheng ibinibigay ang Mahiwagang Burnay. Kung hindi, makipagkaibigan ka sa mga mayayaman. Ganun lang yun. Okay, yung realization ko. Ako. Diba, yung mga naunang batch, anong Oo. ang connection niya yung chef? Hindi, Diba? yung unang batch na dumating, kaya dumating kaagad ng yung pagkain nila Oo. ng mabilisan. Kasi, basta may connection Siya daw sa chef. sila. Yung itong naghigante, Oh, di ba? ang connection niya, yung may-ari. Yung may-ari, di ba? Diba? So, anong punot dulo ng ng Mahiwagang Burnay, mga kabisyo? Hindi po malalim, mababaw lang. Kung gusto mong magkaroon at umangat sa buhay, makipagkaibigan sa Mayayaman. Okay. Tapos ang usapan. Ay, nako. Pero naniniwala din ako doon na talagang pag may connection ka sa realidad ng buhay. Actually, hindi ko nga alam kung ano ba to eh. Parang, hindi, kung lalaliman natin yung pag-intindi sa Mahiwagang Burnay, totoo naman, yung malalim na pag-intindi sa Mahiwagang Burnay sa kwentong ito is, minsan naghihintay tayo. Yes. Diba? Akala natin hindi ibibigay. Correct. Akala, naiinggit tayo kasi naibigay na sa iba. Diba? Sa'yo wala pa. Sa'yo wala pa. Ang hindi mo alam, kaya pala hindi pa binibigay kasi hinahanda pa. Tama. Kaya hindi pa ibinibigay sa'yo kasi merong mas malupit na dahilan, 'di ba? At mas bongga. Tama. 'Di ba? Parang Naisip naman po namin yun, mga kaibigan. Correct, Baka pero- isipin nyo wala kaming values. pero talagang nangibabaw po yung sa buhay po ngayon para magkaroon ka maumangat ka sa buhay. Oo. Kailangan may koneksyon, may pagkaibigan sa mayayaman. babalik tayo doon. Doon pa rin At talaga. yung talagang realidad ng buhay, Oo. isipin nyo, halimbawa Actually, na lang. partner, yun talaga yung reality. Pag pumunta ka sa isang resort, pumunta ka sa isang hotel, di ba? Kilala ko yung manager dyan eh. Yan. Oh, di ba? O kaya naman, kilala ko yung may-ari niyan, tita Tama, ko yan. yan. Kahit hindi naman malayong kamag-anak Totoo, talaga, di ba? Para totoo. bigyan ka ng special attention. Oo, ganun talaga. So, babalik po kami sa lesson. Kung gusto mo ng special treatment, makipagkaibigan sa mayayaman. Hindi, pero alam mo yun yung harsh reality of Yes. life, eh, 'di ba? Bago natin laliman. Yan. Bago na natin laliman yung pag-intindi yan sa kwento ng Mahiwagang Burnay na totoo talaga, meron talagang may VIP treatment, Totoo. meron talagang pero kasi partner, parang feeling ko natural din naman yun eh. Halimbawa, bakit binibigyan ng special treatment ang isang celebrity compared sa isang ordinaryong tao? Let's say, kunyari sa isang restaurant, Correct. binigyan siya ng extrang leche flan o kaya yung gulaman niya may pinya. Pag ordinaryo ka lang yung May gulaman. gatas sa ibabaw. Oo, correct. May evap. May evap. Diba? Dinamihan ng evap. Diba? Tama. Kasi bakit yung celebrity, yung gulaman niya may evap na, may pinya pa. O kaya, hindi naman siya nag-order ng dessert, pero binigyan sila ng Dessert. Ng dessert. May paleche flan. O di naman kaya, mas marami yung sarsa ng adobo nila. Yung ganon. Mas madami yung Mas madaming gulay paminta. O kaya mas maraming petsa yung nilaga. Di ba? Mga ganon. As compared to yung regular. Although dapat naman talaga kasi pantay-pantay kasi pare-parehas namang magbabayad, 'di ba? Tama. Pero bakit paminsan makaka-feel ka ng unfair na treatment? Bakit siya? Porque celebrity siya, bakit mas madami yung pechay niya o kaya mas marami yung gulay o bakit may pinya yung gulaman niya? Kami naman nagbayad din, bakit hindi? Correct. Kasi ang followers mo sa Instagram 3 lang. Siya kasi 3 million. Hindi, di ba? Meron harsh truth, partner eh. Totoo naman eh. I agree. So meron siyang 3 million na followers, kunyari. Okay, 300,000 na followers on Instagram. Partner, pag natuwa din naman yan, ipopost niya yun eh. So Tama. yung
kumbaga, hindi naman sa masama ang ugali ng may-ari ng restaurant. Ano lang talaga siya, business-minded siya. Nag-i-invest kasi siya. Yun ang Oo, tingnan mo, di ba? Correct, nag-i-invest siya. Siyempre, kung mag-i-invest rin lang naman ako, di ba? Doon ako sa may, may followers sa 3 million. Tingnan mo. Tutulungan kitang dagdagan ng petsa yung nilaga mo. Correct. Pero alam ko in return. Di ba? Ipopost mo naman yung mga papetchay ko. At Diba? makikinabang din ako sa bandang huli. Correct. At ikaw bilang tatlo ng followers mo. Wala kang pakinabang. So, isa pa pang lesson sa Maywagang Burnay. Kung wala kang pakinabang, wala kang special treatment. Hindi. Ina-explain lang po namin yung kung bakit paminsan merong special treatment. Halimbawa, sa isang telecom, bakit may merong hindi na pumipila? Yung magulat ka pa, pang 59 ka, number 2 pa lang yung tinatawag, samantalang itong aristokrata dumating. Tama. Dire-diretso sa cashier, hindi pumila, di ba? Correct. Kasi ang plan po niya 5,000. Yung plan mo 59. Hindi mo pa binayaran last month. I-reconnect ka pa. Hindi, may yun yung masaklat na katotohanan. Yes. Pero yun naman kasi mas malaki yung binayad niya, parte ng benefits niya, yung hindi siya pipila. Correct, May convenience. may bayad ang convenience. Ganun po talaga. Correct. Tayo ilang beses na nating na-experience yun, partner. Di ba? Pumipila tayo, kunyari sa airport. Di ba? Pipila ka talaga ng mahaba, maghihintay ka ng matagal. Pero pag alam nila na VIP ka, minsan po kasi, nag-establish na rin kami ng connection sa isang mayamang tao. Oo, di ba? So, naramdaman po namin yung VIP treatment. Na hindi ka pumila. Oo. Di ba? Pinaupo ka saan? Anong tawag doon? Doon sa balcony. pangmayaman. Basta ikaw balcony, ang pangmayamang upuan. Balcony. Diba? Yung may malaking space. Oo. Diba? Diba? Tas may Kasi pa-wine na oo, upuan. Kasi pag economy ka, partner, pagka mahaba yung problema kasi naming long-legged yan. Sumasagad yung tuhod sa harapang Sumasagad, upuan. Oo. Nakakainis naman, Lord. Bakit mo naman ako ginawang long-legged? Nakakabwisit. Pero problema yan ng mga nasa economy. Pag Oo. medyo mahaba yung mga bihas mo. Correct. Compared Diba? doon sa nasa business class. Correct. Sa business class talaga, kahit gaano kahaba yung bias mo, meron Oo. talagang space para sa'yo. At pwede mong isandali yung upuan mo, Pero ha? kasi partner, nagbayad din sila kasi ng mas mahal. In Correct. fact, minsan mas doble o triple pa sa presyo ng economy ticket. So syempre, deserve naman din talaga nilang hindi sila magkaroon ng cramps. Oh. 'Di ba? So kung ka lang, ang fare na binili mo, budget na, 'di ba? Sobrang mura, 'di ba? Expectin mo talaga na pumamumulikat ka. Yun lang talaga yun. Kasi nga, may presyo yung convenience. Maaaring it's a sad truth. It's a sad truth, pero ganun talaga. So, siguro para Yun talaga yun. isa pang pwede maging hugot ng bunay, baka naman sabihin ang sama talaga ng ugali natin dalawa, di ba? Partner, is pwede ka rin namang magpursige. Tama. Yun Diba? talaga yung pagsumikapan para maka-experience ka rin ng VIP ka din. convenience. O, di ba? Kasi masarap talaga yung feeling na na paparating ka pa lang, alam na nila yung order mo. O kaya Tama. paparating ka pa lang, natataranta na sila, uunahin ka. Yung mga ganon. Correct. Maramdaman mong VIP ka kasi yung pagiging, minsan tayo, yung pagiging VIP natin, nararamdaman na lang natin pag birthday tayo. Oo, pag-birthday lang natin. Hindi, pero isang magandang pwedeng pwede mong isipin dito sa kwento na Maywagang Burnay is yung magsumikap ka para Tama. eventually, 'di ba, you will also feel the convenience. Hindi Yes. hindi man yung VIP treatment katulad ng talagang mga yayamanin, 'di ba? Pero yung maging convenient ba yung buhay mo, 'di ba? Totoo. Halimbawa na lang sa salon, kunyari. Bakit kapag ka dumadating yung asawa ng general o kaya yung sino mang mayaman sa lugar nila. 'di ba, natatarantang natataranta yung mga magsha-shampoo kung sino magsha-shampoo. Oo. Ako na yan. O kaya, ako na magugupit yan. Naririnig mo pa, nag-aaway-aaway, di ba? Kasi hindi na malaman kung sino magugupit, di ba? Tama. Bakit natataranta? Siguro kasi, ang binibigay niya ring tip, malaki din. O, di ba? Kung ang binibigay mong tip, 20 na, Oo. 20 na, barya pa. Talagang asahan mong Iiwanan ka nila. Oh. Kalahati lang yung may banga sa'yo. Hindi na tapos sa gupitan. Tapos, di ba? O kaya kung pinuts pa kakalahati lang yung memory tayo ulit. Yung kanang paawali. Hindi, di ba? Kasi nga, may price yung convenience. Sad truth.
Yun talaga. Hindi namin sinasabi na kailangan maging materialistic ka, mga ganun-ganun. Kaya lang, yun lang din talaga yung reality. Ang pwede mo siyang tingnan sa anggulong balang araw, 'di ba? Mararamdaman ko din kung ano yung naramdaman ninyong convenience. 'di ba? Kasi masarap naman makaramdam ng convenience. Totoo yan. diba? Actually, maraming aspeto ng buhay na pwede nating i-apply ang kwentong ito. Halimbawa sa love life. Yan. Minsan naiinggit tayo doon sa mga batchmates natin o Na sa mga meron kaibigan na. natin na naunang nagka-jowa, Correct, totoo. nagkapamilya, nagkaroon ng Yes. anak. Tapos ikaw, hanggang ngayon, single ka pa rin. Nagkukumahog na magkaroon ng jowa. Oo yan, 'di ba? Pero ang hindi mo alam, 'di ba? Pinapayaman pa ni Lord ikaw ng bongga. Tama. O yung magiging jowa mo pinapayaman niya pa ng bongga para nagkita kayo, 'di ba? Sa buganan ng kayamanan. Yan. 'Di ba? Panis silang lahat sa inyo, Oo. 'di ba? Ganun. Kapag sa'yo naman, bumuhos yung biyaya, huyo sila sa'yo, di ba? Oo, 'di ba? At yun yung magandang hugot ng kwento ng Mahiwagang Burnay na if it is not yet given to you, kapag hindi pa ibinibigay ang hinihiling mo, you just have to be patient kasi it will Yes. be given to you in God's perfect time. At Tama. kapag ka ibinigay sa iyo ito, kabisyo, lutong-luto. Diba? Ang sarap-sarap ng pagkakaluto. Perfect na perfect yung timing. Lagi mong tatandaan, God's time is always the best time. Correct. Diba? And God's plan is better than Your our plan. correct. Totoo O, diba? yan. Yun yung mas malalim na nahugot sa Burnay. diba may values kami? Oo. Pero babalik tayo dun sa una, diba? Yun talaga yung Ganito, pinakamas applicable sa lahat There is a price for convenience. Yes. Kapag ka, ganito lang ang budget mo, saan ka pupuntang beach? Sa maitim na bato-bato, 'di ba, na may mga bubog. Oo. Pero kapag ka bonggang-bongga yung budget mo, Tama. hindi ba't ang fine ng sand ng beach, wala lumulutang Correct. na diaper katabi mo, 'di ba? Tama. May ganun po kasi talaga sa life. So, pag sumikapan mo, kung naiinggit ka sa mga tao nakaka-experience po ng kariwasaan sa buhay, Yan. diba, pag sumikapan mo yung bagay na yun para maramdaman mo rin. Trot, isang Diba? malaking check ng pink na ballpen. Batiin lang natin ng magandang morning and congratulations and on your wedding hindi ka nakapunta, partner. Kaya Nakita ko nga yung mga pictures Ang nila, ganda, partner. ang Grabe, ganda-ganda sabi ng ko, wedding. yung effort mo dyan, Sir Alan Herradura. correct. At sa kanyang wife Na si Olive. Yan, congratulations sa inyo. Ayan, bonggang-bongga talaga yung kanilang wedding, Tatanong ko, partner. ipipm ko siya, tatanong ko, magkano nagastos mo dyan? Ayan. Ay, magandang pangitanya, super. Ay, nagtatanong ka na kung magkano Hindi. ginastos. Malay mo. Ano? Kaya nga Kasi yung kaibigan ko, Ayan ka na nagtatanong din. naman. Bagong taon na. Sabi ko, nagtatanong ka sa akin, wala nga akong asawa. Magtatanong ko doon sa nag-asawa na. Oo, hindi, pero maganda din. Oo. Pwede mong isiping prospect yung lugar na yan. Maganda. Tsaka Pwede. lahat organizer niya. Oo, ganyan. Lugar, maganda. Oo. Iba na talaga ang mga weddings ngayon, partner. Oo, bongga, no? Hindi na siya mapapamura ka talaga. Yan na, may presyo ang convenience. Yes. 'Di ba? So kung may budget ka para sa wedding, ayan, ganyan. Ganda. Pagsikapan mo. Oo, partner, nung lumabas sila, nung bagong kasal, partner, may Oo. ang tawag doon, Sword. hindi sword, hindi sila Torch. sundalo partner. May mga baril na lubog. 21 guns salute. Hindi naman militar. Wala naman naman. 21 guns. Kasi naman nakaganto ka. May Ano yung nilabas nila? Sparkler. Sparkler. Yan, diba? So pag low budget, watusi lang. Ipaganon mo sa ilalim. Diba? O yan na, lalabas yung bagong kasal. Kapag kakonti lang yung budget, diba, watusi. Tapos ang tagal kasi gaganunin mo Kiss-kiss mo ng watusi. Kiss mo pa sa pader, diba, bago pumutok. Pero kapag ka may budget, because there is a price to convenience and may presyo yung karangyaan, diba? Sparkler. Mayaman si Alan Herradura talaga. Diba? Taray. Sobrang congratulations. Yes. Yan. At sa mga may balak na magpakasal this year at gustong alukin ng tambalan mag-host ng kanilang wedding. Yan, open po kami for Hoy, hosting. nag-host ka na ng wedding? Hindi masyado Sasabihin ko sa mga sana- kakilala. Sasabihin ko sana hindi. Ito nga hindi kami nag-host ng weddings kasi alam niyo po kung bakit hindi kami nag-host ng weddings. Because we feel ni Chris that weddings are very solemn. At pag kinuha niyo po kami, Correct, bababuyin po namin. Kung hindi kagandahan yung bride. umasa po kayo. Mababalahura po siya.
Hindi kasi feeling ko mas appropriate para sa isang kasal yung ang mag-host is of course someone who is lively. Pasok na tayo sa bangado. Oo. Pero mas maganda yung kakilala talaga natin. Correct. Para wala samaan ng loob po Oo. pagkatapos Kasi ng wedding. tulad niyan, 'di ba? Halimbawa, kunin niyo kami, hindi namin kilala yung mother of the bride. Oo. Dinandaanan na pala namin, hindi namin kilala. 'Di ba? Baka inutusan pa namin kumuha ng ketchup. Mother of the bride pala. 'Di ba? Nakaka-lurks. Pero pinag-uusapan naman kasi gusto namin kung mag-host kami ng kasal ni Chuper, sobrang tambalanista. As in like Kilala. alam na alam yung yes. yung humor namin, hindi yung malulurky yung mga bisita, ba't yun yung kinuha? Ba't ingay nila? 'Di ba? Tapos Ganun. makikita mo yung mga kapwa nila, no? Nagtataasan na yung kilay, Oo. sumisimangot na yung bride. Galit sila. Eh, kinuha nyo kami. Kaya nga, parang dati, may kumuha sa amin, no? Tapos sabi English all the way. Pambihira kami kinuha nyo. Dapat Asa kayo mag-i-English kami Kaya buong, nga, buong programa? Dapat kumuha kayo ng DJ sa high-end station. Huwag kami. Ano buong programa, dinudugo ako. Pakisabi sa host, English, Oo, English. English. Eh, kami kinuha nyo eh. Asa kayo mag-i-English kami? Pambihira kayo, kalurky. O, diba? Congratulations, Sir Alan Herradura and Olive. Yeah, congratulations. Yan, pinapabati ng mga kaibigan natin nga nandito ngayon. Actually, kayo to, no? Si Rosaline Alias, Eunice Santo, Jessa Bantilan, Jessica Pisho Budoy. Edna Lynn Sotelo, Marisa Carpio, Mindan Alias, and George Baladitan. Hoy, George, nasan ka na? Hinihintay ka daw, nasa na yung pamangga mo kay Nicole? Oo, Yan. nasa na. Oh, batiin din natin. Hi kay Hiroshi of Nagoya and Ixil. Ayan, happy 11th anniv sa inyong dalawa. Oh, 'di ba? Yan. Birthday din ngayon ni Amber at si Annalyn na happy birthday. Kasi alam nyo po, kapag nagme-message kayo sa amin, tapos bali-baliktad po yung apelido nyo o kaya pangalan, huwag nyo pong expectin tama po yung pagbasa namin. May hangganan lang din po yung kakayanan namin magbasa. Yan, o diba? Sa mga ang tawag ko sa kanila partner, itong mga mommies yan eh. Alas mommies na, except si yan, papam fans yan. Wow. Yung nakaka-create kami ng grupo ng mga nanay, yung mga nakaka-relate sa sandamukal na stretch Kapag marks. pinag-uusapan nga nila kanina yung postpartum blues eh. Sabi Totoo. nila, Na true. Oo. Na true. It is true. Yes. Diba? Good morning po sa inyo lahat. Ang first live tambalan segment ng tambalan. Yes, na-miss po namin to, Na-miss namin to at na-miss din namin kayo mga kabisyo. Bukas tayo at magkakabanding-bandingan nationwide. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang wala Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.